ayun, pagkakanan tayo papuntang Onisan Town proper, tapos Atimunan. Alright, 19 kilometers. Okay. Ang unang mga ginagawa nila dito pala yung mga tulay. So kung dati yung tulay ay ginagamit nila dito ay yung nasa maliit. Ayan, oh, maliit na tulay. So ngayon itong bagong tulay na to, oh. Uy, di tayo narinig. Alright, ayan na yung pier ng Atimunan, oh. It's just one stop sign to a simple life off a dead-end old dirt road. Cowboy hats, pickup trucks, four-wheel drive. Walang tao. May mga nauna na rin pala dito. At least kahit pa paano. Ayan, oh. Ang ganda ng dagat dito, parang walang alon. Ba't ang tahimik ng dagat, walang alon? Ayan, may mga naliligo na. Saan kaya tayo pwede mag-inquire? Parang walang mga nagtitint dito, ah. Nakita ang aso, oh. Ate, ate, inquire lang po, pwede bang mag-tint dito? Ngayon. Magkano yon? Sa amin po, pag sa amin yung 1K, pag sa inyo po, ay 700. 700. Opo, tapos entrance na kasama. Ano na? Wala pa po siyang free entrance na kasama. Walang free entrance. Bali, 700 po, tapos May entrance pa. So nandito tayo sa may Kalilayan Cove, mga Lodski. Dito tayo magpapalipas ng gabi. So yung parking natin, doon na natin iniiwan kasi bawal mag-park dito sa may malapit sa tatayuan natin ng tent. So ayan yung ano nila, restaurant nila. Tapos dito din sa likuran natin, nandyan yung mga cottages nila, tsaka yung mga kabana nila. May iba't ibang presyo, pero bukas sana makuha natin yung mga presyo bawat cottage at saka bawat kabana nila. So ngayon tatayo ko muna yung tent ko, tapos sana makapagpalipad tayo ng drone para makita natin yung buong palibot ng resort. So ako lang yata magti-tent dito ngayon. Dito tayo.
mga lodski. Dito tayo nagpapa-record. Nako. Malambot yung buhangin. Dito tayo nagpapalipas ng gabi sa Kalilayan Cove. So ayun, bago tayo uwi ng Manila. Ate, thank you. Thank you. So bago tayo uwi ng Maynila ay dadaanan natin yung ginagawang kalsada dyan sa Atimunan papuntang Maoban. Although hindi pa naman yun tapos, pero dadaanan natin at para makita natin yung thank you, makita natin yung sitwasyon o kung ano na ang status ng kalsada. Kasi yun yung mga hinihintay ng karamihan, lalo na yung mga taga galing sa Maoban at pagpupunta sila ng Bicol, mas madali na yung access nila papunta dito sa may Maharlika Highway. At para malalaman na rin natin kung ano na yung update ng kalsada na gagawin ng gobyerno natin mula dito sa may Atimunan papuntang Maoban. Actually, ang balita po dyan mga lodski ay didiretsuhin yan ng Dingalan Aurora. So napakalaking bagay kung matatapos yan at mapapakinabangan ng mga mararaming mga motorista. So ngayon tara, sisilipin natin kung ano na yung status ng kalsada ng Atimunan, Quezon hanggang Maoban. Alright. Good morning po. Tatanong lang po ako, pag galing ba dito papuntang Atimunan, saan po magandang daan? Dito sir sa Pag-Agwasan po. Kaliwa po. Malapit na po dito. Pag ikot niyo po dyan, Opo. may maliit na, may yung malaki kong widening doon. Opo. Papunta Atimunan na po yon. Panaon, Summit, Atimunan. Sige po. Tanong na lang po kayo. Sige po. Okay po. Thank you. Thank you. So dito tayo maghahanap ng daan, shortcut. Kaysa naman sa dediretso tayo ng Gumaka, andun yung main highway, yung papuntang Gumaka, tapos babalik pa tayo natin muna, medyo malayo-layo na. So meron daw pala daan dito, galing dito dito lang malapit daw papuntang Atimunan, diretso na yon. So dadaan tayo sa gitna ng bundok. Alright. Parang yun yata yung kalsada na tinuturo nila. Balikan natin. Kasi ang sabi, doon daw sa may nagwa-widening na kalsada, yun daw ako papasok, doon daw ako kakaliwa. Uy, nakita ko nagwa-widening dito eh. Ito. Ayan, may kalsada dito ulit eh. Tatanong tayo kay tatay. Tay, good morning po. Saan po yung papuntang Atimunan? Ito na po ba yon? Atimunan? Opo. Ay, dito ka na dumaan. Labas mo ng Panaon. Opo. Labas mo ng highway. Medyo di highway, lalabas ka ng mabubungaran ng highway. Opo. Kakaliwa ka na konti. Yun. Yung Atimunan na po yon. Magkasaka yun, sa kanan ka. Mga ilang kilometer mula po dito papuntang highway? Mga 3 kilometers po. Sige po tay. Dapat eh, galing ka na bayan yata eh. Hindi, dito po ako galing sa... Dito ka na, tapat. Opo, dito na. Sige po. Sige po, thank you. So, mula doon sa Kalilayan Cove ay kumaliwa tayo dito. May shortcut daw eh. Ang mga taga-probinsya naman magaling magtuturo ang mga yan. Yun nga lang, pag sinasabi nila dyan lang po ay huwag kayong maniniwala na yung dyan lang ay malalapit. Medyo may pagkamalayo yan. So subukan natin pumunta ng Atimunan na walang gamit ng Waze. Hindi ko alam kung anong wina-widening dito. Kasi sabi na widening daw eh.
no? Baka mamaya tagos din to papuntang Maharlika Highway, di ba? Shortcut na nga to dito. Bahala na si Batman. Wala namang problema pag nandito tayo sa probinsya. Mga tao dito, mga mababait naman. Ang importante magaganda yung kalsada at hindi tayo magkakaroon ng aberya. Prepare to stop. Okay. Oy, rough road. Rough road. Madadaanan natin ngayon puro rough road malamang, kasi yung pupuntahan natin malamang ay may rough road din yon, at saka ginagawa pa na kalsada yon, kaya magsanay-sanay na tayo. Ayun. Boss, ano tong kalsada na to? Diversion road papuntang Atimunan, at so dire-diretsuhin na po to papunta Atimunan. Kaliwa ko kayo. May intersection po, pakaliwa naman kayo. Paglabas ko dito, may intersection. Pakaliwa, tapos kaliwa ulit. Tapos may intersection ulit, kanan naman. Kanan. Terminate. Ayan. Oo. Sabi ko, pangalawang intersection. Pangalawang intersection, kanan. Yung dulo po na rin, kakaliwa kayo. May nakalagay naman po doon, Tuunisan. Atimunan. Meron po doon pa kanan, papuntang Lilis. May tulay doon, doon lang kayo kanan. Sige po, sige po. Opo. Sige, thank you. So, yun, magandang project. So, isa na rin pala to sa ginagawa ng widening na kalsada papuntang Atimunan. Kung baga, hindi lang tayo masyadong kabisado kasi nasasanay tayo na ang kalsada mula dito ay papuntang Gumaka, yun yung maganda, pero at least tinatagos-tagos na rin pala nila. So yun na, medyo yeah, pero hindi naman madulas kasi madikit naman yung hindi naman siya yung tipong puro lupa, may mga konti-konting buhangin din naman. Wag lang biglang preno sa harap kasi kakamatisin tayo niyan. Yeah. Alright. Ayan o. Ang unang mga ginagawa nila dito pala yung mga tulay. So kung dati yung tulay ay ang ginagamit nila dito ay yung nasa maliit. Ayan o, maliit na tulay. So ngayon itong bagong tulay na to, kaya tamang-tama na rin kasi nagpapalapad ng kalsada, kaya malapad na rin yung tulay. Tsaka yun o, yung mga gumagawa dito na mga dump truck, mga mixers. Uy, di tayo narinig. Kasi naka-aircon siya eh. Sarado yung niya. Kaya thank you. Kumataway naman siya. Sabi niya, sorry, hindi kita narinig. Allah, kumukulimlim na naman. Wag naman. Ano naman yeah. Wow, grabe,
lapad talaga oh. Hindi lang ano to, baka mga 4 lanes ang gagawing kalsada dito. Oops, medyo madulas-dulas. Oops, saan tayo? Dito muna tayo sa kaliwa eh. Dito muna. Ang liit ng kalsada oh. Ala. Huwag lang may salubong bigla. Okay. Minsan ang ganda mag-rides pag mga ganitong lugar eh. Yung hindi mo kabisado yung lugar na pupuntahan mo. Tapos yung mga kaloob-looban na lugar sa Pilipinas, yun yung nakaka-excite na puntahan. So ayun, pagkakanan tayo papuntang Onisan Town proper, tapos Atimunan. Alright, 19 kilometers. Okay, Atimunan, 19 kilometers. So ito, medyo highway na. Tapos dito kakanan tayo. Ayan. Ayan, Atimunan, kanan. Mula dito 19 kilometers yung Atimunan. Saglit lang yan. Huwag lang tayo abutan ng ulan. Ay, ito yung mga challenge. Buti na lang may aso. Bomba, bomba. Matatanda dito. Bomba, bomba. So, yung ano dito na dinadaanan natin, yung release, walang signage. So, dapat dahan-dahan. Kasi dito pa, yung lugar kasi dito papuntang Bicol mga Lodski, yung mga release ng train nasa gitna ng kalsada. Kaya pag nandito tayo ay kailangan natin magdoble ingat at saka dandahan yung takbo natin. Ganda dito. At saka wala kang makikita ditong ano, yung mga lupain na bakante ng makikita natin puro lang mga damo-damo. Wala, puro may mga tanim, puno at ibang mga klaseng mga prutas oh. Mangga, saging, ayan, niyog, ayan no? Yun yung makikita natin dito. Masagana yung lupa nila dito sa Quezon Province. Kaya lahat ng mga buko dyan sa Maynila, siguro 60% na nanggagaling dito sa Quezon Province. Saka ang ganda ng kalsada oh. Papuntang Atimunan, Onisan, Quezon. Papuntang Atimunan, Quezon. So yun mga Lodski. So sabi ni Waze ay meron pang 12 kilometers mula dito sa pinaghihintuan natin. So ito yung Atimunan Onisan Road. So tingnan natin dito sa Waze. Ayan, nasa gitna na tayo. Ayan oh. Dito tayo nanggagaling sa may ito Onisan. So ito yung pinanggalingan natin sa Onisan dito sa Quezon. Tapos ito yung dinadaanan natin kalsada papunta dito sa gitna. Tapos ang tagos nito ay Maharlika Highway. Diyan malapit na sa Atimunan, Quezon. Ayan oh. So meron na lang tayong 12 kilometers mula dito. Alright. Ang lapad din ang palayan nila oh.
Ayan, oh. Tapos dito sa kabundukan makikita mo naman yung mga niyugan. Grabe kasagana yung lupain nila dito sa Quezon. Ayan, oh. Wala ka talagang makikitang bakanting lupain dyan. Ang dami na rin palang mga bahay dito. Mga malalaking bahay din. Ang lugar na kaya to. Yung simbahan nila. Ito na yata yung Maharlika Highway. Alright. Ayan, parang may pagkainan dito. Parang nakikita mo kainan, tamang-tama, hindi pa ako kumain eh. Nagugutom ako eh. Teka. Ayan. Okay. Kain muna tayo dito mga Lodski. Alright. Ayan na yung pier ng Atimunan, oh. Nandito na tayo sa kabilang dagat. Left turn to Manila, Lucena. Atimunan proper tayo dito, diretso. So pagdating natin dyan sa may tulay, tatawid tayo. Tapos magtanong-tanong na lang tayo mga Lodski. Kasi hindi kasi maituro ni Wiz kung nasaan. At saka nagtitipid na rin ako ng battery ko sa cellphone ko. Kasi 24% na lang. Ay, inuuna ko kasi charge kanina kagabi doon sa Kalilayan Cove ay yung ano natin, yung drone. At saka itong ano natin, action cam. So, ito na yung town proper ng Atimunan, Quezon. Uy, hindi kaya ito one way. Hindi naman. Mamaya ma-one way tayo dito, mag-counter flow. Welcome to Atimunan, Quezon, town proper. Ang galing, ang ganda. Okay, mga majorate munisipyo ng Atimunan. Ayan ang tulay, ayan na. Ito na yun. Ayan, oh. So, sabi nung napagtanungan natin, babalik daw tayo sa highway. Eh, mayroon naman akong mga napapanood sa ibang mga vlogger na tatagos sila dito, pero hindi ko alam kung saan ang daan. So, ang turo sa akin nung tricycle driver, balik daw ako sa highway, mas mabilis. Okay. Alright, balik tayo dito sa Maharlika Highway. Thank you, Atimunan. So, bali nagtanong tayo mga Lodski doon sa
mga bayani nating kapulisan dito sa Atimunan. So ang turo sa atin dito daw sa may gasoline station na Uno. Ayan, Uno Fuel. Ayan, ito yon. So dito daw magsisimula yung nagawang kalsada mula dito sa Atimunan. Ito na nga, oh. Yun, oh. Binabagbag nila yung bundok. Yan, oh, kabilang bundok. Atimunan, Tumauban, Quezon. Oh, yun. Medyo na mahirapan tayong makadaan dyan, mga lods, kasi nagkakarga sila ng mga tambak na mga lupa. So 3 dump trucks yung pupunuin. Ay, dahan-dahan tayo. Ayun yung mga kalsada, mga lodski, kung napapansin nyo ay puro na siya mga putikan.